Kakulangan sa supply ng bangus fingerlings, halos isang buwan nang nararanasan ayon sa BFAR. Naritong report. Problema ngayon ng bangus growers ang kakulangan ng bangus fingerlings. Kokonti na ang napoproduce sa mga bangus hatchery. Konti na rin ang nakukuhang supply sa open water. At kung magtutuloy-tuloy ito, malaking problema ang kakaharapin ng bansa. Maapektuhan ang supply sa mga susunod na taon. We do not produce the berry input na yan dito sa Pilipinas. We do not have enough supply of fry. Ang pinapanggalingan ng fry natin ay galing sa wild. Ang kakulangan sa supply ng bangus fingerlings nararamdaman ng mga bangus growers sa Sual, Pangasinan. Halos isang buwan ng kukonti ang dumarating na supply sa bayan. Walang gaanong fingerlings na yung mga operators. So maraming bakante. Ang ilang tendera ng bangus sa Sual Public Market huminto pansamantala sa pagtitinda. Bukod sa kukonti ang supply ng bangus, mataas din ang presyo nito. Konti lang, dahil sobrang mahal. Dahil hindi namin alam na mahirap. Hindi namin maabot. Sa ngayon, nasa 160 hanggang 170 pesos na ang kada kilo ng bangus sa pamilihan. Kung magtutuloy-tuloy raw ang kukonting supply, posibleng tumaas pa ang presyo nito sa mga susunod na linggo. Kasama si Jing Dakanay, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.